Hindi pala totoo. Panaginip lang pala yun. Ganun pala mangyayari pagtanda ko. Sa lahat ng maling ginagawa ko, ayokong mangyari sa akin ang panaginip ko. Lord, sorry po sa lahat ng kasalanan ko. Talagang magbabago na po ako. Sorry po kay nanay. At sa lahat ng tao na naging masama po ako. Huwag po kayo mag-alala. Mamahalin ko na po sila. Tsaka Lord, sana po, bigyan mo po ako ng isa pang pagkakataon na magbago. Maraming salamat po. Teka! Yung mga lilipitin ko! Naku, naiwanan ko pala! Nay, pasensya na po ah. Hindi ko po agad naligpit ang pinagkainan natin. Aba, himala. Parang nang gumalang. Huwag ka nga maingay dyan. Baka maihip pa ng hangin eh. Sige, halika na. Mauli na tayo sa misa. Sige, halika na. Nay! Kuya! Saan po kayo pupunta? Magsisimba ka, Ben. Bakit? Gusto ko po sana sumama. Sige. Bisa mo na dyan. Aalis na tayo. Talaga bang sasama ka magsimba? Opo. Tagal ko na po kasi hindi nagsisimba eh. Sige anak. Bilisan mo na dyan.